Tuturuan kita magluto. Hindi puro kain ka na lang at matulog. Okay, Miming, ganyan nga. Dapat matuto kang magluto. Okay, Miming. Ibibili kita maraming pagkain, masasarap. Wow, galing naman ni Miming. Sipag ah. Pusang mataba, masipag at maasahan. Okay, Miming. Giling mo bewang, pampag-good vibes, at pang-exercise. Ayan guys, tinuturuan ko ngayon si Miming magluto para naman magkaroon ng silbi. Hindi puro hintay na lang pagkain.